mga pre! O bakit pre? Meron ba kayong kakilalang magaling kumanta? Bakit ka ba naghahanap pare? Ikakasal kasi yung pinsan ko. Bakit pa kayo naghahanap? Eh, andito naman ako. Magaling kaya akong kumanta. Totoo ba yan, Franz? Sakto, naghahanap yung pinsan ko. Bakit? Di mo ba alam na magaling kumanta si paring Franz? Sige, kunwari naglalakad lang ikakasal. Anong kakantahin mo? Dapat, ang kakantahin, yung emotional. Para nadadala yung mga dadalo sa kasal. Tama ka dyan pre. Tulad ng bawal na gamot. Magandang kanta yun, pre. Pare, ikakasal yung tao, hindi magpaparehab. Bakit? Hindi ba pwede yun? Malamang pwede. Try mo kayo magparehab. Alam mo, kahit hindi ka durog, durog yung utak mo. May iba ako mga pare. Nakapanood na pa kayo ng sabong? Oo naman pre, kung sa manok ang pag-uusapan, magaling yung manok ng lolo ko. Paano mo naman nasabi na magaling ang manok ng lolo mo? Pagbitaw ng manok ng lolo ko, salubong sila sa taas. Ganyan. Pagbaba ng manok ng lolo ko, 4 yung tama niya. 4 yung tama niya. Eh, di namatay yung manok ng lolo mo. Yun na nga eh, nanalo pa ang manok ng lolo ko. Sa lagay na yan, magaling na yung manok ng lolo mo? Bakit? May manok din bang lolo mo pare? Meron siyempre. At magaling din ang manok ng lolo ko. Ang ibig mong sabihin, mas magaling pa ang manok ng lolo mo? Oo naman mga pare. Sabong din. Nung nagkasulubong sila sa taas, pagbaba, 8 ang tama ng manok ng lolo ko. Sigurado, patay ang manok ng lolo mo. Hindi pre. Biruin mo, 4 ang tama sa leeg, 2 sa kilikili at 1 sa paa. Nanalo pang manok ng lolo ko. Yun na yun? Sa lagay na yan, magaling na yung mga manok ng lolo nyo. Ibig mong sabihin, may mas magaling pa sa manok ng lolo ko? Oo naman. Mga mahihinang klase ang mga manok ng lolo nyo. Paano mo nasabi na mas magaling ang manok ng lolo mo? Alam nyo, mas malaki pa ang kalaban ng manok ng lolo ko. Dihado yung manok ng lolo mo. Alam nyo mga pare, nung nagsalpukan na yung mga manok sa taas, pagbaba, nahati yung manok ng lolo ko. Sigurado pre, patay yung manok ng lolo mo. Nahati na yung manok ng lolo niya, pare JR. Sigurado akong talo na yung manok ng lolo niya. Pinagyabang mo pa kasi, talo naman. Bakit? Tapos na ba yung kwento ko? Nahati na yung manok ng lolo mo, pare. Siguradong talo na. Alam nyo mga pare, nagtaka yung mga tao. Dahan-dahan tumayo yung manok ng lolo ko. Ibig mong sabihin, nakatayo pa yung manok ng lolo mo? Oo mga pre, nung nakatayo na, nagkatinginan pa silang dalawa. Ha? Nagkatinginan pa? Yung manok na nahati? Oo pre, kumindat pa yung isang manok. Tapos yung isang kalahati, kumindat din. Ibig mong sabihin, nagkakindatan yung nahating manok. Tapos, anong sumunod na nangyari pare? Ayun, kinuyog nila yung kalaban, kaya nanalo pa yung manok ng lolo ko. Imposible naman yan pare Franz. Diyan na nga kayo. Kanta lang yung hinahanap ko, napunta lang sa manok. Pare JR, may isa pang manok yung lolo ko, ilalaban niya sa Sabado. Pupusta ka, siguradong panalo na yon.